Hello mga kabes. Welcome back sa Ilocanos Best. Isa ka ba sa mga nag-iisip kung ano na naman ba ang maiiulam? Halika, panoorin mo ito, baka makadagdag sa pang-araw-araw na pang-ulam nyo. So heto nga, ang naisipan kong iluto sa araw na ito. Pork belly, aking sinangkot siya muna, sa nagingit-ngit na mantika. Isang kutsa, huwag masyadong itusta. Masarap yung pagkagat mo may sisirit pang konting taba, di ba? Bawang at sibuyas. Sabay ko nang itinaktak. Parehas din naman, tipid ka pa sa gas. Tuloy-tuloy lamang sa paggisa, hanggat maamoy ng kapitbahay ang bawang at sibuyas na ginigisa. Isang dakot na cherry kamatis. Pampakinis daw ng kutis. Siguro dapat araw-araw akong kumain ng kamatis. Para naman kuminis-kinis ang aking kutis. Kaunting patis muna at paminta ang aking itinimpla. Bahala na itama ang lasa mamaya. Kamatis ay tiris-tirisin, at patuloy lamang na halo-haluin. At kapag ganito na ang texture ng kamatis, isunod na ang white beans. 2 cups na white beans. Kagabi pa, sabay kami pinalambot ni Mrs. Igisa ng bahagya, para kumapit ang lasa. Isang tasang malinis na tubig pasig, para iwas dikit. Nilagyan ko ng Heinz tomato ketchup pero naputol ang video. Saka mamadali ko. Di pala record na pindot ko. Sorry naman. Tikman, upang malaman kung saan siya nagkulang. Sa isang kutsaritang patis, napuna ng pagkukulang. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe, at pakipindot na din ang bell button para updated kayo sa mga susunod pang mga video. Hanggang sa muli, subscribe, like and share for more.